Alamin ang kapalaran mo. Sa araw na ito, pang-araw-araw na horoscope Setyembre 26, 2019. Bago natin umpisahan ang video na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kapag may bago akong upload na video. Pang-araw-araw na horoscope Setyembre 26, 2019. Ang komunikasyon ay lalo na patas at balancing ngayon, kasama ang Mercury sa Libra, kasabay ng kaliwanagan na naganap sa buong linggong humahantong sa Huwebes. Magandang araw na gumawa ng isang panukala, pagplano ng isang kaganapan, o upang makipag-usap sa isang tao na maaaring natakot ka upang makipag-usap sa nakaraan. Ang pag-aalaga upang makinig din sa pagsasalita, ngayon ay maaaring maging isang magandang araw upang maging bukas sa pagbibigay at pagtanggap ng impormasyon. Aries, nais kung tingnan mo ang unang talata, ang pagtatapos kung saan sinasabi nito na pag-iingat upang makinig, iyon ang iyong gawain ngayon, at baka gusto mong dalhin ito sa iyo sa katapusan ng linggo. Maaari kang magulat sa iyong naririnig kapag hindi ka naghihintay na magsalita ang iyong sarili. Hindi ito palaging nangyayari, syempre, ngunit kapag namuli ka sa nangyayari sa iyong buhay, kung minsan mahirap na alalahanin ang nangyayari sa ibang tao. Ito ay isang magandang araw upang itabi ang iyong sariling mga damdamin at makinig sa isang kaibigan o isang kasamahan. Taurus, maging sensitibo sa iba ay nangangailangan ngayon. Huwag bulldoze ang sino man sa iyong opinyon, malalaman mo na hindi maging kasiya siya sa araw pa rin. Buksan ang iyong isip sa iba pang mga pananaw, lalo na kung hindi ka sumasang-ayon sa kanila. Huwag masyadong makakabit sa mga kinalabasan sa mga tuntunin ng mga kaibigan na mataas ang iyong pag-asa. At hindi ito isang magandang panahon upang pumili ng mga panig, makinig sa pareho at maging patas. Si Gemini, nitong Huwebes, makikita mo ang iyong sarili sa gitna ng pinaka-perpektong inilatag na puy-ana na naranasan mo. Maaari kang matukso na tumakas, ngunit tama para sa iyo na manatili roon dahil ang resulta ay magiging kamanghamanghang, maging kasalman ito o isang shower ng sanggol o kahit na isang kaarawan lamang na ipinaplano. Hindi ka namamahala, ngunit mabigat kang kasangkot. Huwag matakot na sabihin ang iyong isip. Cancer, magkakaroon ng isang mahusay na pagkakataon upang mapunta ang anumang bagay na may isang napakahusay na hindi mo lubos na maunawaan, maging isang guro o isang boss, isang taong nauna mong nahanap na isang maliit na talinghaga, ngunit ngayon ay nagsisimula ng maunawaan. Maaaring nagtaka ka ng ilang sandali, inaasahan na may magtanong sa ibang tao at malalaman mo, ngunit walang mayroon. Ngayon sila ay bukas sa pakikinig sa iyo, at makikita mo ang iyong sarili na kumalma sa isang sitwasyon na kinamumuhian mo. Si Leo, hindi masyadong nakakulong sa maliit na bagay na sinabi bilang isang tabi ay talagang mahalaga sa ngayon. Marami kang maririnig kaysa sa nakasanayan mo, at kung minsan ang mga tao ay nag-uusap ng walang sinasabi. Sa kasamaang palad, napakatono mo sa lahat ng wala sa paligid mo. Ito ay isang magandang oras upang mamuhunan sa ilang mga headphone na nagkansela ng mga headphone. Virgo, maaari kang maging huli upang malaman ang isang bagay na sa isang pag-ikot ng uri ng paraan na nauukol sa iyo. Malalaman mo ngayon, ngunit mas mainam na huwag masyadong magulat. Ang trabaho ay magiging maayos at ang iyong tahanan ay pakiramdam halos perpekto, na may isa o dalawang mga proyekto na nakaupo lamang. Makakatulong ito upang malinis kapag nakauwi ka, ngunit huwag masyadong makaramdam ng labis na presyon dahil marahil makakakuha ka rin ng ibang proyekto sa lalong madaling panahon. Libra, kung mayroong anumang araw upang matukoy ang iyong punto, ngayon ang araw. Maaari ka rin pumasok sa isang sitwasyon kung saan kailangan mong magsalita ng hindi handa at hindi ka pa rin mawawala at may matatag na mga kamay na nagsasabi sa iyo na gumawa ka ng isang magandang trabaho. Huwag umasa sa ito upang laging mangyari, ngunit magkakaroon ng maraming mga pagkakataon na magkasama upang makagawa ng lahat para sa iyo. Scorpio, maaari mong maramdaman ang na-target ngayon dahil parang nakakakuha ka ng mas negatibong feedback kaysa sa dati mong ginagawa. Hindi ito nagmula sa isang lugar ng paghuhukom, ngunit isang lugar ng edukasyon. Mahusay na matuto mula sa iyong mga pagkakamali at hindi mo ito masyadong personal. Ikaw ay maamon din ng katalinuhan, isang pagkakataon na yakapin mo tulad ng isang matandang kaibigan. Sa pamamagitan ng isang balanse ng pakiramdam na pinahahalagahan at nainsulto, sana, maaari mong hawakan ang anupaman sa araw na kailangang itapon sa iyo ng hindi masyadong matagal sa negatibo. Sagittarius, maaaring pakiramdam mo ngayon, ngunit gamitin ito sa iyong kalamangan. Ang pagiging sensitibo ay isang napakahalagang bahagi ngayon, at ang pakikinig sa sasabihin ng ibang tao ay makakatulong din sa iyo na magtagumpay ngayon. Ang isang wrench sa mga plano ay gagawa lamang ng mga bagay na mas kapano-panabig para sa iyo, Sagittarius. Maaari mong simulan ng nangunguna sa ilang uri ng koponan o proyekto. Ito ay maaaring mukhang napakalaki sa una, ngunit ang lahat ay mahuhulog sa linya. Capricorn, ikaw ay magiging napakalinaw tungkol sa iyong mga pangangailangan ngayon. Ang isang tao na kailangan mong pakinggan ito ay hindi makakatulong sa iyo, ngunit ang isang tao na ganap na wala sa kaliwang patlang ay maaaring maging isang magandang araw upang mapahamak ang ilang mga video na nagpapatawa sa iyo. Ang isang tawag sa telepono na may isang mahal sa malayo na magbabalik sa iyo sa pakikipag-ugnay sa iyong pag-optimize sa pagkabata. Ang panunood ng isang pelikula mula sa 90s na sumasalamin sa optimismo na ito, lalo na sa isang nakita mo na, at marahil ang isang nakastar ang kapwa Capricorn na si Jim Carrey ay makakatulong sa pagtatapos ng araw sa isang magandang tala. Maaari kang makakaranas ng nakakagambalang mga panaginip ngayong gabi, ngunit wala itong dapat na hangarin. Aquarius, maaaring mabigla ka na malaman na nakakagulat ka ngayon. Wala kang sapat na mga taong nagsasabi sa iyo ngayon. Ang iyong mga karaniwang tagahanga ay hindi nasa paligid, at ang mga bagong tao na nakikilala mo ay tunay na interesado na makilala ka, na isang dayuhan na konsepto para sa iyo. Hindi sila magiging mahirap sa iyo kapag hindi ka naghahatid, ngunit pahalagahan nila ang maibibigay mo. Ang Pisces, bilang ika-12 palatandaan at pinakamainam, magandang araw na maghatid ng payo sa isang tao na hindi mo naisip na makilala mo rin ito. Kung ito ay isang tao mula sa iyong nakaraan, o isang tao mula sa itaas na pamamahala, o kahit na isang tao na may higit pang mga tagasunod ng Instagram kaysa sa maaari mong maunawaan. Huminga ng malalim at hayaang dumaloy sa iyo ang intuisyon. Maraming salamat sa panunood mga kapatid, sana'y nagustuhan mo ang video na ito. Please give a big thumbs up and don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kapag may bago akong upload na video. Salamat, see you on my next video.